Islamic State, Iran, and Syria. Yung dalawang prophet, kagbintangan silang terorista o ISIS. Pakihawak. Pinatay sila ng kapwa nila. Parang tingin ko hindi, sa akin lang, comment ko lang. So, yun ang pagkaintindi ko kanina, na presentation ni Pakihawak. Mapapagpintakan yung dalawang propeta ng ISIS, kaya sila papatayin. So, hindi man sila ISIS, yun ang magiging bintang sa kanila. Yun ang magiging paraan ng kamatayan nila. Ganun ba pagka... So, pero alam natin, Hudyo sila, di ba? Yung nangyaring terorista ngayon, parang kinukondisyon yung isip ng gobyerno na umabang na sa mga ganun. Alam mo, hindi Muslim ang unang mga terorista. Nag-terorista yung mga Zionists. Yung kinikwento ko kanina. Bago natuto yung mga Muslim ng ganyan, yung mga Arabo ng ganyan, may naunang mga Hudyo na ganyan, yung mga Zionists. Binomba nila yung mga British Embassy, British hotels. Nung nakamit na nila, meron pa silang napatay ng mga Arabo. Kaya gano'n na lang ang tanim doon sa muhig laban sa kanila. Kahit hanggang ngayon, let's say may bansa na ng Israel, hindi sinasadya, o whether sinasadya, mababatingin nila sa Muslim. Kaya, binubulldozer lang yung mga bahay nila, walang pakialam kung may bata doon. Yan ang lumalabas din sa news yun. Ngayon, siyempre, kung yung ganti ng mga Arabo, sobrang muhig. Kaya nakikita natin terrorism ngayon. Ngayon, ang gusto ko sabihin, one day, babalik na sa Israel yung bintang ng terrorism. Kwento kong UN, meron UN na usapin, na boto, na i-recognize na yung Palestine Authority. Nababalitaan niyo yun, yung Jerusalem kaya pinagbubutuhan. At may lobbyist na mga Israel na huwag i-recognize, ganyan. Nabalitaan niyo sa UN yun, di ba? Yun na yung magpupunting mga, konting mga senyales na itong Israel makakompromiso. Ang kompromiso niya ganito, may mga political Jew, parang mga Herodians, na gusto nila magkipag-isa sa mundo, peace. Pero sisirain nga ng two prophet yung peace na yun eh. Ngayon, ang mensahe ng two prophet hindi nalalayo sa mga Muslim, kasi yung Quran sa yung Bible, meron din siyang end time na tinutukoy eh. Pareho-pareho yung dulo nila, may millennium, may Revelation, may ganyan-ganyan. Ngayon, yung mensahe ng dalawang propeta, talagang doom. Ang kaibahan, ang dalawang propeta, hindi sila ang nagtatanim ng bomba. May nangyayari talaga sa buong mundo na kalamidad. Dahil napaka-sophisticated, nabalitaan nyo siguro yung may weather engineering, may earthquake engineering, alam niyan, no? May kung ano na pa. Ibig sabihin, kung may salot na nangyari, hindi na iisipin na gawa ng Diyos yun. Isipin nila gawa ng tao kasi kaya ng terrorist. May terrorist na kaya gumawa ng gano'n. Siguro parang prediction ng life Diyos na hindi naganap yan. Kasi yun lang may maglagay ng cyanide sa tubig. Pero mas maraming, kung alam nyo lang yung tindi ng biological warfare, chemical warfare na kayang gawin ngayon, nakakatakot. Kumbaga, napubuhay lang tayo sa hiram na panahon. Kung yung gobyerno takot din doon, by the time na lumabas ang dalawang propeta, baka siguro lumabas ng propeta, baka may terorista nakagamit talaga ng A-bomb or nakagamit ng mga chemical biological warfare. Kung napapanood yung zombie sa TV, may mga ganung agent na pwede magawa yun. Describe sa tribulation period din eh. Yung they want to die but they cannot die. 5 months. So, yung time na yung two prophets ay magpo-prophesy, yung mga prophesy nila na mga events, yung iba doon tingin nila, terrorist acts din yun. Yung galit na napatod nyo kay Pastor Tomas na video, siyempre nanghihilakbot yung damdamin natin, di ba? Nanghihilakbot din yung mga gobyerno, yung tao sa mundo. Gagamitin ng Pope yung hilakbot na yan, tapos mabuntun yung hilakbot niyan doon sa dalawang propeta. Kasi sila yung latest, katatapos lang yung gera ng Ezekiel 38-39. Wala na yung Muslim. Okay. Yan. Okay na yung Pastor Grace. And ang final talk ni Brother Francis ay yung nagaganap na terorismo ngayon ay nakukondisyon yung kaisipan ng mga tao, gobyerno, sa pagkabuhi sa terorista. Na kapag lumitaw sa future events yung dalawang propeta ay kukonsider nila as terorista. Ano ba, Brother Francis? So, yun yun. So, Lord. So, na-bless ako kasi ang haba pa naman ng galong ni Brother Francis. Hindi ko lang siya narinig naman ang galong na tuloy-tuloy.